What's up mga amigas? Welcome back to our channel! Ikasuko ba? Kabaw. Ikasuko ba sa charger? Kung sa imo ko gusto magpa-jarger? Huwag kang paiyot, huwag kang paiyot, girl. Huwag kang paiyot, huwag kang paiyot, girl. Huwag kang paiyot, huwag kang paiyot. Ikasuko ba sa bibiron? Kung ikaw akong sutuyon? Ikasuko ba sa barbecue stick kung ako imong tuhugon? Kung ako imong tuhugon? Anong magagawa? Laging natutulala tuwing lumalapit ka, tuwing lumalapit ka. Ako'y natutuwa kahit isip. Ikasuko ba sa relo? Kung sa imo mulibot ang akong oras? Hulog na yata ako. Nahulog na yata. Ikasuko ba ni Elsa kung di ka i-let go? Let's go! Ikasuko ba sa buwa kung ako imong bisbisan? Ano ba nadarama? Huwag nang paligoy-ligoy-ligoy. Ikasuko ba sa doktor kung sa imo ko magpa-inject? Ikasuko ba sa injection? Kung sa imo ko magpatupok? Huwag kang paiyot, huwag kang paiyot, girl. Ikasuko ba sa bowl kung sa imo kumutuan? Ikasuko ba sa karni kung ako imong tadtaron? Ikasuko ba sa online kung ikaw ang gustong tandayan? Andayan! Anong magagawa? Laging natutulala tuwing lumalapit ka, tuwing lumalapit ka. Ako'y natutuwa kahit di sinasabi. Ikasuko ba sa adlaw? Kung init na ka sa akong pananaw? 君の虜になってしまえばきっとこの夏は充実するのモード。 Ikasuko ba sa heart kung ako nailoon sa imong dughan? Anong magagawa? Laging natutulala tuwing lumalapit ka, tuwing lumalapit ka. Ako'y Ikasuko ba sa ginataang gulay kung ikaw naghatag sa akong makulay na buhay? Anong magagawa? Laging natutulala tuwing lumalapit ka, tuwing lumalapit ka. Ako'y natutuwa. Ikasuko ba sa lingkuranan kung ikaw akong ingkuran? Ano ba nadarama? Huwag nang paligoy-ligoy-ligoy. Ikasuko ba sa motor kung sa imo ko magpa-habal-habal? Huwag kang paiyot, huwag kang paiyot, girl. Huwag kang paiyot, huwag kang paiyot, girl. Huwag kang paiyot, huwag kang paiyot, girl. Ikasuko ba sa igdaanan kung ikaw ang gustong patungan? 君の虜になってしまえばきっとこの夏は充実するのモード。 Ikasuko ba sa pabok? Kung sa imo gusto ko mo ingon og Ikasuko ba sa lubi kung ako imong batakon? Ikasuko ba sa suso kung ikaw akong supsupon? Huwag kang paiyot, huwag kang paiyot, girl. Huwag kang paiyot, huwag kang paiyot, girl. Huwag kang paiyot.
Ikasuko ba sa lansang kung ako imong dukdukon? Ilubungkol! Ilubungkol! Ikasuko ba sa 7-Eleven kung sa imo pa lang happy na ko 24/7 24/7. Anong magagawa? Laging natutulala tuwing lumalapit ka, tuwing lumalapit ka. Ako ay natutuwa kahit isip. Ikasuko ba sa Piccolo kung sa imo ko gusto magpabuto? Pagpabuto.